Una po yung panukala na pinag-uusapan ngayon, Mm. sa ano po yun? Sa basic education. Okay. So sa DepEd. Meron po kaming policy making body sa Commission on Higher Education na ito yung Commission and Bank, Oo. composed to ng mga commissioners. So independent po ang panukala sa DepEd sa Commission on Higher Education. Ang Commission on Higher Education sa colleges, yung sa graduate school, yan yun, no? Okay, oo. So, personal po, hindi po ako makakapagsabi ng ganyan dahil Oo. may policy making body kami. Oo. Pero sa ngayon, na-adjust po ang school calendar from August to December Oo. dahil sumasabay po tayo sa international calendar. Na ang ibig sabihin, kung ang graduate natin dito, kung gustong mag-aral abroad o mag-transfer, sabay po yung semester. Okay. No? So, walang lag time. Kung yung mga international, mga foreign students na gustong pumasok sa Pilipinas, ganun din po. No? So, basta ang sa amin, tinitingnan namin, kung halimbawa, ang iba dyan July eh. Oo. Ano yan ang eskwelahan? Option ng eskwelahan. Okay. Either July or August. Kung gusto nila ng June po, pwede rin yun. Basta ang tinitingnan namin, dapat 110 school days per semester. Oo. Para makapag-aral yung mga bata. In accordance dun sa mga mga subject sa syllabus nila at saka sa curriculum. Oo. So ngayon po, Ardi, walang adjustment. Walang adjustment ang kolehiyo. Kolehiyo sa panukala. Oo, panukala. So tuloy pa rin kami. July ang start ng ibang eskwelahan, pero karamihan nag-start ng August. Oo. Kasi iba kayo sa level ng DepEd, sir, no? Oo, hindi kami sa basic education. Hindi. Kasi ang iniisip din ng iba, mga matured na, mga nag-aaral sa college. Okay. Kung yung sinasabing yung panahon napakainit o pabago-bago dahil sa climate change, kami inaalaw din namin yung online, diba? Yung hybrid noon. Yun, online, on-site, mga ganyan. Depende sa eskwelahan kung kaya nilang mag-online, kung napakainit ng hindi na tolerable. So far wala namang nag-apply na eskwelahan na mag-change sila sa old calendar. Okay. So, ano po, Ardi, ang mensahe natin po sa ating bayan ngayon? Ay, mag-aral sila mabuti, yung mga, lalo na yung nag-aral sa kolehiyo, sa state colleges and universities, public schools at ibang private schools. Dahil free higher education. Wala nang dahilan para hindi sila makapag-aral sa kolehiyo. May tertiary education subsidy pa dun sa mga talagang nasa laylayan ng sosyudad. Marami pang financial assistance na binibigay ang CHED, no? At ang gobyerno natin. Okay. Kaya kami nga nagsisikap na i-monitor kung ano ang performance nila in accordance with the policy standards and guidelines.